Hi! Welcome back to my channel! Ngayon ay magtuturo na tayo ng mga basic stitches ng crochet. Ito yung magiging pundasyon ng mga project natin. Kung ang pag-iibigan nyo nga may simula, ang paggagansilyo pa kaya? Para sa akin, just learn the basics and let your imagination soar high. Sa totoo lang, hindi ako matyagaing tao, pero kapag may ginusto akong gawin, ibang usapan na yon. Time is gold, ika nga, kaya gamitin natin ito ng tama at gumawa ng bagay na mapakikinabangan natin. Kaya magsimula na tayo. Gagamit tayo ng 4-ply acrylic o Indofill yarn at 3mm na hook. Ang una nating gagawin ay ang single crochet stitch. Hindi lang tao ang may single, karamay mo rin ang gansilyo. At para simulan, gumawa tayo ng slip knot. Pwede niyong bisitahin yung iba pang video para sa detalyadong tutorial sa pagsisimula. At ngayong nakagawa na tayo ng buhol, ilagay ang hook at higpitan ng slip knot. Gagawa tayo ng 10 chain stitch. Ikot, ugot, lusot, ikot, ugot, lusot. Hanggang sa makagawa tayo ng 10. Makikita nyo, ito ang harapan ng chain natin. At ito naman ang likuran. At para simulan ng unang single crochet stitch, bilangin natin. 1, 2. At sa pangalawang chain tayo gagawa ng unang stitch. Pagpasok sa pangalawang chain, umikot, humugot, at lumusot. At makikita nyo meron na tayong 2 loop. Para tapusin ang unang single crochet stitch, umikot, humugot, at lumusot sa 2. Nakagawa na tayo ng unang single crochet stitch natin. Dito na tayo sa susunod na chain. Tusok, ikot, ugot, at lusot. Meron na tayong 2, kaya kukuha tayo ng 1 at pasok sa 2. Meron na tayong 2 single crochet stitch. Gawin na rin natin to sa iba pang chain stitch. Ikot, ugot, lusot. Unang slip knot natin ang magiging huling loop na gagawan ng single crochet stitch. Natapos tayo sa unang layer ng single crochet stitch. Isang chain para simulan ng panibagong layer. Kapag nagagansilyo tayo, ang direksyon ay laging pakaliwa. Kaya baliktarin natin. Pero sa relasyon, walang kaliwaan ha. At simulan ulit natin ang panibagong layer. Sa butas na ito tayo unang gagawa ng single crochet stitch. At kung makikita nyo, ito ang magiging taas ng ating layer. Ito naman ang butas na paglalagyan ng unang single crochet stitch. Natin.
single crochet stitch natin. Isang chain para magsimula ng panibagong layer o para isara ang layer na nagawa na natin. Meron na tayong dalawang layer ng single crochet stitch natin at pwede nyo pang dagdagan hanggang sa makasanayan nyo. Makikita nyo pagkakaiba-iba ng mga stitches. Bisitahin ang iba pang video para sa detalyadong tutorials. Share ko lang na ang gansilyo parang mas panliligaw. Hindi ka man sinawal ngayon, baka bukas mas na. Ayon yan sa kaibigan kong si Hardinero o J9. Nang ibig sabihin daw ay hirap man matuto mag-crochet ngayon, baka bukas master ka na. Kaya panoorin ang mga susunod pang video. Salamat! Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. Bye-bye!